Automotive servicing is a technical vocational program that trains students how to inspect, maintain, and repair light and heavy-duty automotive vehicles. The Davao City National High School offers automotive servicing subject in grades 9 and 10 as one of the electives in TLE in preparation for the National Certificate Assessment in senior high school. The program covers both mechanical and electrical components including battery, ignition, clutch, brakes, lighting, steering, and suspension systems. As part of the requirements of the subject, the students will be assigned in auto repair shops, service and parts management companies, automobile sales companies, automotive insurance service companies, and similar businesses, where they will have a chance to practice auto servicing in an actual work environment. Career opportunities for automotive servicing graduates include automotive mechanic or technician, who works in repair shops that inspects and maintains car and other light vehicles. Tune-up technician, who specializes in restoring the optimum working condition of engine which requires extreme accuracy. Auto parts technician, who is familiar with wide variety of auto parts and helps explain to clients the appropriate parts in a vehicle. Retail service technician, who performs basic vehicle maintenance like changing oil, changing brake components, and other mechanical deficiencies of the vehicle. College or vocational instructor, who teaches auto servicing in training centers and schools. Automotive servicing is one of the underrated electives in technology and livelihood education, yet offers infinite career opportunities after graduation. Now, I urge students to take part of the automotive industry in the Philippines. Thank you. Ang ating pag-uusapan ngayon ay patungkol sa baterya na ginagamit sa mga sasakyan. Anong klase ba ng baterya ang ginagamit para sa sasakyan? Ito ay tinatawag na lead-acid battery. Ito ay isang kagamitan na gumagawa ng boltahe at nagbibigay ng kuryente sa mga kagamitang pang-electronics at pang-elektrikal ng buong sasakyan. Ito ang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya sa pagpapaandar ng sasakyan. At ito rin ang tinuturing na pangunahing layunin ng paggamit sa baterya. Bakit ba lead-acid battery ang tawag sa baterya ng mga sasakyan? At paano ito nakakagawa ng boltahe? Tinatawag itong lead-acid battery kasi gumagamit ito ng chemical solution na siyang dahilan para makagawa o makaproduce ng boltahe. Ang chemical solution na ito ay tinatawag na electrolyte. Kombinasyon ito ng 60% na distilled water at 40% na sulfuric acid. Ang tawag sa proseso ng pagbuo o paggawa ng boltahe ay electrolysis. Kaya tinatawag din itong device na nagko-convert ng chemical energy into electrical energy na nagpapagana ng mga ilaw at iba pa. Mga parte ng baterya. Una, case. Ito ang sisidlan ng baterya. Dito, nakapapaloob ang electrolyte at iba pang parte upang magsilbing proteksyon. Pangalawa, cover. Ito ay permanenteng nakakabit sa uluhan ng baterya at nakakonekta sa terminal posts at vent holes ng baterya. Pangatlo, plates. Ito ay may dalawang klase, ang positive at negative plates. Ang mga plates ay may grid framework na antimony and lead alloy. Ang positive plate ay may aktibong material na idinikit na tinatawag na lead dioxide. At ang negative plate naman ay may aktibong material na tinatawag na sponge lead. Ang mga aktibong material na ito ay nakadikit sa ating mga plates at isa sa mga dahilan kung may charging at discharging ang baterya. Pang-apat, separators. Ito ay kadalasang gawa sa woven glass na inilalagay sa gitna ng positive at negative plates para hindi sila magdikit.
na maaaring magsanhi ng shorting out. Panglima, cells. Ito ay isang assembly na konektado ang negative at positive plates na may separator sa gitna. Ang baterya naman ay may 6 na cells na kung saan ang bawat cell ay nakapuproduce ng 2.1 na voltahe. Pang-6, cell connectors. Ito ay gawa sa cast alloy metal na kung saan nakakonekta sa isang negative terminal ng isang cell at sa kumokonektang positive cell hanggang sa 6 na cells ay magkakonekta. Pang-7, cell partitions. Ito ang naghihiwalay sa bawat cells. Pang-8, terminal posts. Ito ay may dalawang klase, positive at negative terminal posts. Ito ay nasa uluhan ng baterya at tig-isa sa bandang dulo. Sa positive terminal, nakakonekta ang makapal na wire patungo sa electrical system ng sasakyan. At ang negative terminal ay patungo sa ground o sa metal na bahagi ng sasakyan. Pang-9, vent cups. Ito ay takip sa mga vent holes ng baterya na kung saan ito ang labasan ng hydrogen gas during sa operation ng sasakyan. At dito rin, pwedeng magsagawa ang mekaniko o ang driver ng maintenance ng baterya. Pang-10 at ang huli, electrolyte. Ito ay isang chemical solution na may 60% distilled water at 40% na sulfuric acid. Ito ay nagre-react sa mga aktibong materyales na nakadikit sa ating mga plates para makagawa ng voltahe. Dito po nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa baterya. Kung mayroon kayong katanungan, pwede pong pakisulat sa comment section at akin pong sasagutin. Maraming salamat. Ang ating paksa ngayon ay ang simpleng pagpapaliwanag sa 4 stages ng discharging at charging ng baterya na sanhi ng electrochemical reaction nito. Bago tayo magtungo sa mga stages, alamin muna natin ang mga chemical symbols ng ating makikita sa paksang ito. Lead dioxide. Ito ay nakadikit sa positive plates ng baterya. Sponge lead. Ito naman ay nakadikit sa negative plates ng baterya. Sulfuric acid, water, sulfate, at lead sulfate. Ngayon dumako tayo sa 4 stages ng charging at discharging ng baterya. Ang charged stage. Walang electrical load ang nakakonekta o gumagana na nakakabit sa baterya. Sa stage na ito ay steady lang ang sulfuric acid at ang distilled water. Ang mga aktibong material na lead dioxide sa positive at sponge lead sa negative plates ay steady lang at walang pagbabago. Pangalawa, discharging stage. Dito ay may electrical load na nakakonekta. Halimbawa dito ay ilaw. Sa stage ito ay may electrochemical reaction na nagaganap sa mga aktibong material ng baterya. Nagiging diluted ang electrolyte o nagiging malabnaw. Ito ay dahil humihiwalay ang dalawang hydrogen atoms ng sulfuric acid at dumidikit sa isang oxygen atom na nasa lead dioxide na bumubuo ng water o tubig. Sa madaling sabi, mas dumadami ang water o tubig kaya nagiging malabnaw. At saka, nagiging sulfated ang mga plates dahil ang iniwang radical sulfate na galing sa sulfuric acid ay dumidikit sa sponge lead ng baterya at bumubuo ng lead sulfate sa mga plates. Dahil sa electrochemical reaction na ito ay humihina o unti-unting nawawalan ang baterya na magbigay ng electrical na enerhiya. Pangatlo, discharge stage. Dito, ang baterya ay wala ng kakayanan na makapagbigay ng kuryente. Ito ay dahil ang mga plates ay natakpan na ng lead sulfate at ang electrolyte ay diluted o malabnaw dahil sa dumabi na ang water o tubig. Pang-apat o ang huli, charging stage.
Dito ay may nakakonektang aparato o device sa baterya. Ito ay tinatawag na alternator. Ito ang nagre-recharge o nagbabalik sa enerhiyang nawala sa baterya. Ang electrochemical reaction na naganap sa discharging stage ay babalaktirin lamang o i-reverse lang. Ang dalawang hydrogen atoms na dumikit sa isang oxygen atom ay hihiwalay. Ang sulfate na dumikit sa sponge lid ay hihiwalay din. Ang dalawang hydrogen atoms at sulfate ay magsasamang muli at bubuo ng sulfuric acid. At saka, ang free oxygen atoms ay babalak din sa ating lead at bubuo ng lead dioxide. Unti-unting babalik sa dati ang enerhiya na nawala at patungo sa fully charged stage ang baterya. Ito ang simpleng pagpapaliwanag sa electrochemical reaction ng baterya na sanhi ng discharging at charging nito. Kung meron kayong katanungan, mariin lamang na isulat ito sa comment section. Maraming salamat. Ang ating tatalakayin ngayon ay kung paano mag-jumpstart ng patay na baterya. Mga kailangan: sasakyan na may patay na baterya, sasakyan na may buhay na baterya, booster or jumper cable, safety gloves at safety glasses. Mga bagay na dapat gawin bago isagawa ang jumpstarting. Una, ihanay ang dalawang sasakyan na hindi nagdidikit. Siguraduhing nakapatay ang makina at mga accessories ng sasakyan na gumagamit ng baterya upang maiwasan ang pagkasira ng mga ito sa biglang pag-spike ng boltahe. Pangalawa, alamin ang positive at negative terminals ng baterya. Ito ay may klarong marka na madaling makita. Pangatlo, linisin ang mga terminals at clamps ng patay na baterya. Tanggalin ang posibleng namumuong corrosion dito. Pang-apat, tiyakin na walang crack o butas ang patay na baterya. Kung may makitang butas ay mariin na hindi na ituloy ang pag-jumpstart dahil baka ito ay sumabog. Kapag handa na ang dalawang sasakyan at pwede nang isagawa ang pag-jumpstart, ay gawin ito ng may kaukulang pag-iingat. Mga hakbang sa pag-jumpstart. Una, kunin ang positive jumper cable at ito ay kulay pula. I-connect ang isang dulo ng positive jumper cable sa positive terminal ng patay na baterya. Pangalawa, i-connect ang kabilang dulo ng positive jumper cable sa positive terminal ng buhay na baterya. Pangatlo, kunin ang negative jumper cable at ito ay kulay itim. I-connect ang isang dulo ng negative jumper cable sa negative terminal ng buhay na baterya. Pang-apat, i-connect ang kabilang dulo ng negative jumper cable sa solidong metal na parte ng sasakyan na walang pintura. Pwede ball, nut, or kahit anong metal na parte basta hindi madumi at walang pintura. Iwasan na i-connect ang negative jumper cable sa negative terminal ng patay na baterya dahil ito ay may maliit na tsansang magsanhi ng pagsabog dahil sa biglang pag-spike ng voltahe during the process. Panglima, siguraduhin na mahigpit ang pagkakabit ng mga kable. Pang-anim, paandarin ang sasakyan na may buhay na baterya at hayaan muna ng 3 minuto. Pang-pito, paandarin ang sasakyan na may patay na baterya at hayaan muna ng 10 minuto upang makapag-recharge ito. Pang-walo at huli, i-off ang dalawang sasakyan at tanggalin ang mga nakakonektang jumper cables. Dito po nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa jump starting. Kung mayroon kayong tanong ay maaaring isulat lamang po sa comment section. Ang ating pag-uusapan ngayon ay patungkol sa battery, starter motor at alternator. Ang mga ito ay ang mga pinaka-importanting piyesa ng sasakyan kung sa electrical loads ang pag-uusapan. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang mga ito upang magkaroon tayo ng simpleng kaalaman tungkol dito. Una, battery. Ang baterya ng sasakyan ay tinatawag na lead-acid battery.
dahil ito sa reaksyon ng chemicals at active materials na nakapapaloob dito. Ito ay may inisyal na karga na 12.6 volts pag hindi pa umaandar ang sasakyan at pumapalo naman ang 13.5 to 14.5 volts pag nakaandar na ang sasakyan dahil sa recharging. Malalaman mo ang karga nito pag ginagamitan ang voltmeter. Ginagamit ang enerhiya ng baterya sa pagpapagana ng iba't ibang electrical accessories ng sasakyan sa hindi pa ito umaandar. Ang pangunahing function or purpose ng baterya ay magbigay ng sapat na enerhiya sa pagpapaandar ng sasakyan. Pangalawa, starter motor. Ito ay ang biyesa ng sasakyan na nagko-convert ng electrical energy na galing sa baterya into mechanical energy para paikutin ng engine flywheel na magsasanhi ng pag-andar ng sasakyan. Ang pinaka-function nito sa ating mga sasakyan ay ang paandarin ito. Ito rin ang pangunahing sinisisi pag nagkakaroon ng hard starting kasi nga ito ang kanyang pinaka-function. Subalit, hindi lang dapat starter motor ang tinitignan pag mag-experience ng hard starting ng sasakyan at pag-uusapan natin yan sa mga susunod na mga talakayan. Pangatlo at huli, alternator. Ito ay ang piyesa ng sasakyan na nagko-convert ng mechanical energy ng engine into electrical energy. Ang alternating current naman na napuproduce ng alternator ay i-convert ng rectifier na component ng alternator into direct current na ginagamit ng baterya. Ang alternator ay tinatawag na charger. Tinatawag itong charger dahil ito ang nagre-recharge ng baterya o nagbabalik sa nawalang enerhiya ng baterya. Malaking parte ng enerhiya ng baterya ang nawawala sa pagpapaandar ng sasakyan, kaya ito ang pangunahing tungkulin nito. Si alternator naman ang pumupuno o nagbabalik sa nawalang enerhiya ng baterya na ginamit ni starter motor sa pagpapaandar ng sasakyan. Ang alternator kasama ng baterya ay ang source o pinagkukunan ng enerhiya sa pagpapagana ng iba't ibang accessories o electrical loads ng sasakyan, lalo na pag umaandar na ito. Ito po nagtatapos ang ating simpleng talakayan patungkol sa baterya, starter motor at alternator. Kung mayroon kayong katanungan ay mariin lang na isulat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa relay. Ano ba ang relay? Ito ay ginagamit sa mga sasakyan para sa mga electrical na mga karga. Ang relay ay isang remote electrical switch na kinukontrol ng ibang switch. Halimbawa dito ay switch ng busina o switch ng iba't ibang ilaw ng sasakyan. Ang relay ay hinahayaang dumaloy ang maliit na antas ng kuryente at kinukontrol ang malaking antas ng kuryente patungo sa mga electrical loads tulad ng mga ilaw at busina ng sasakyan. Sa madaling sabi, medyo pinapalakas nito ng bahagya ang daloy ng kuryente patungo sa mga electrical loads. Ang mga electrical loads ng sasakyan tulad ng mga ilaw o busina ay nangangailangan ng sapat na antas ng kuryente para ito gumana ng maayos. Halimbawa, ang headlight ng sasakyan ay nangangailangan ng 10 amperahe ng kuryente para gumana o makapagbigay ng sapat na ilaw na tama lang sa 10 amperahe na ilaw. Ang baterya at alternator na pinagkukunan ng enerhiya ng sasakyan ay maaaring hindi na sapat ang may bigay nitong enerhiya sa dami ng nakakonekta nito, lalo na sa pag-andar ng sasakyan. Kung hindi ito gagamitan ng relay, maaaring kulang ang kuryenteng dadaloy dito at hindi na magiging sapat para gumana o magbigay ng tamang ilaw. Maaaring hindi na ganun kaliwanag ang mabibigay nitong output. Nangangahulugan lamang na kailangan talaga ang relay sa bawat electrical circuit ng sasakyan katulad ng mga ilaw. Ang tanong, gagana ba ang electrical loads ng sasakyan kung hindi gagamitan ng relay? Oo naman, gagana pa rin ito, subalit katulad ng sabi ko, maaaring hindi ito makapagbibigay ng tamang output na inaasahan dito. Sa makatuwid, ito ay karaniwang ginagamit talaga sa mga electrical components ng sasakyan. Sa totoo lang, ang isang sasakyan ay ginagamitan ng humigit kumulang na 20 relays o higit pa. Mga bintahe sa paggamit ng relay. Una, longer load life. Sa paggamit ng relay, pwedeng mapahaba ang buhay ng electrical components ng sasakyan dahil nga nakakakuha ito ng sapat na antas ng amperahe para gumana ng maayos.
Pangalawa, prevents voltage drop. Ang kakulangan ng kuryenteng nabibigay ay nagagawa ng solusyon ng relay sa pamamagitan ng pagpapalakas nito. At dahil sa relay, pwedeng hindi na mahaba ang wires na gamitin sa mga electrical components ng sasakyan na isa sa mga dahilan ng pag-drop ng voltahe. Pangatlo, prevents heat. Dahil nga pwedeng hindi na mahaba ang wires na gagamitin, magiging mas konti na ang init sa mga wires na gagamitin sa sasakyan. Pang-apat, prevents load damage. Nagiging mas konti ang tsansang masira ng mga electrical loads ng sasakyan dahil nga hindi na nagkukulang ang kuryenteng natatanggap ng mga ito habang gumagana ng husto. Dito po nagtatapos ang unang parte ng ating talakayan patungkol sa relay. Sa ikalawang parte ay pag-uusapan natin kung paano gumana ang relay. Kung mayroon kayong katanungan, pakisulat na lamang po sa ating comment section at sasagutin ko. Maraming salamat. Ang tatalakayin natin ngayon ay patungkol sa basic safety procedures sa loob ng auto repair shop. Ito ay ang mga sumusunod: personal safety, tools and equipment safety, at work area safety. Una, personal safety. Bilang isang manggagawa, napakahalaga na pangalagaan ang sarili, seguridad sa oras ng trabaho. Ang mga sumusunod ay mga patnubay upang manatiling ligtas sa trabaho. Una, eye protection. Ang ating mata ang pinakamahinang parte ng ating katawan sa loob ng auto repair shop. Mga dumi at matutulis na kalawang ay pwedeng pumasok sa mata habang nasa ilalim ng sasakyan. Ang gawain tulad ng grinding ay nagre-release ng maliit na metal na pwedeng makasira ng mga mata. Upang maiwasan ang posibleng pagkasira ng mata, kailangang magsuot ng proteksyon dito. Ang mga halimbawa dito ay ang safety goggle, safety glass, and face shield. Piliin lamang ang naaangkop sa gawain. Pangalawa, clothing. Sa loob ng auto repair shop ay may angkop na damit na isinusuot. Ito ay hindi dapat lawlaw na pwedeng magsanhi ng injury, lalo na pag nasa banda ng makina ang ginagawa. Ito ay dapat sakto lang at komportable kung isuot na hindi pwedeng maging hadlang sa pagkilos. Dapat ito rin ay gawa sa matibay na materyales. Ito ang halimbawa ng angkop na damit sa auto shop. Pangatlo, shoes. Ang ating mga paa ay dapat ligtas sa mga bagay na huhulog na kadalasang nangyayari sa loob ng repair shop. Mga sapatos na gawa sa katad na balat o sa gawa na sintulad ng katad ng balat ay magbibigay ng sapat na kaligtasan sa mga nahuhulog na matitigas at matutulis na bagay. Mga disenyo rin na tinatawag na steel toe at mga boots na madulas. Ito ang halimbawa ng mga angkop na sapatos sa repair auto shop. Pang-apat, gloves. Ang ating mga kamay ay pangunahing ginagamit sa pagkumpuni o sa mga gawain. Malamang, ito ang pinakamay na tatamong sugat o injury. May mga iba't ibang uri ng mga proteksyon sa kamay o tinatawag na gloves. Heavy work gloves ang ginagamit sa mga gawain tulad ng welding at grinding upang hindi mapaso o matalsikan ang matulis na bagay sa metal. Polyurethane o vinyl gloves naman sa mga gawain na may kaugnayan sa chemical upang hindi masunog ang kamay dulot ng makapal na konsentrasyon ng kemikal. Vinyl gloves naman kapag gawain sa sasakyan upang hindi kapitan ng mga langis o grasa. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Panglima, ear protection. Ang auto repair shop ay isa sa mga maiingay repair shop dahil sa iba't ibang gawain ang ginagawa dito tulad ng welding, grinding, pagpupuktok ng mga bakal at iba pa. Ang paglantad sa matinding ingay sa loob ng maraming oras ay magdudulot ng pagkabingi o pagkawala ng pandinig. Ang mga manggagawa ay pinapayuhan na magsuot ng proteksyon sa tenga upang mapigilan ang pagkasira ng pandinig. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga angkop na gamiting proteksyon. Ang susunod ay ang tools and equipment safety.
Ang loob ng auto repair shop ay napapaligiran ng iba't ibang kagamitan at mga tools sa iba't ibang gawain. Ang mga kagamitan ito ay dapat panatilihing malinis at ligtas sa mga manggagawa, kaya dapat sundin ang mga alituntunin sa paggamit dito. Una, hand tools safety. Ang hindi tamang paggamit ng mga tools kagaya ng iba't ibang wrenches, mga hammers, screwdrivers at iba pa ay maaaring magsanhi ng malalang injury. Ang mga sumusunod ay mga alituntunin sa tamang paggamit dito at mariin lamang na sundin ito. Iwasan ang mga tools kapag may grasa o kahit anong pampadulas kasi maaaring dumulas ito habang ginagamit at magsanhi ng pagkabali ng kamay o sugat dito. Suriin ang mga tools kung may crack o kahit anong sira bago gamitin. Gumamit ng angkop na tools sa iba't ibang gawain. Huwag mag-imbento ng mga gamit na mga tools, baka magsanhi ng disgrasya. Gumamit ng angkop na hugis o laki ng tools. Gumamit ng box end wrench o socket wrench palagi kung maaari para iwas sira ang mga bolts at nuts. Huwag gamitin ang mga wrenches o pliers na pangpukpok. Huwag gamitin ang mga pliers o pangpaluwang o pangpasigip ng mga bolts at nuts dahil baka masira ang mga ito. Huwag gamitin ang screwdriver bilang chisel. Huwag ilagay ang mga matutulis na mga tools sa iyong bulsa. Pangalawa sa hand tool safety ay ang power tool safety. Ang power tools ay gumagamit ng outside power source bilang panghalili sa paggamit upang maging madali ang mga gawain. Ang mga source na ito ay electricity, compressed air, at hydraulic pressure. Huwag gamitin ang mga tools na ito kung walang sapat na kaalaman sa pag-operate nito at dapat hindi ito ginagamit na sobra sa kanyang limitasyon. Electrical power tool. Para maiwasan ang mga kuryente, dapat siguraduhin na nakakabit ng maayos ang wire sa saksakan. Tingnan kung may punit-punit ang mga wires at siguraduhin na malayo sa potensyal na matapunan ng tubig. Pagkatapos gamitin, ay tanggalin agad sa saksakan para hindi magsanhi ng disgrasya. Compressed air power tool. Ito ang klase ng mga tools na ginagamitan ng compressed air at tinatawag din na pneumatic tools. Kadalasang ginagamit ito sa paglagay ng hangin sa mga gulong, pang-spray ng pintura, panglinis at pangluwang ng masikip na mga bolts gamit ang impact wrench. Pag gumagamit nito ay mariling magsuot ng angkop na mga proteksyon at huwag na huwag itutok sa sinumang baka magsanhi ng seryosong injury. Pangatlo, lift safety. Isa sa mga pangunahing kagamitan sa auto repair shop ay ang lifter. Ito ay ginagamit upang iangat ang sasakyan kung may mga gawain sa ilalim nito. Ito ay ginagamitan ng hydraulic or pneumatic pressure. Huwag itong gamitin kung walang sapat na kaalaman sa paggamit dahil maaaring mahulog ang sasakyan sa lifter na maaaring magtala ng malaking sira o pwedeng mahulugan ang sasakyan ng mga mekaniko sa ilalim nito. Inspeksyonin ito ng mabuti bago gamitin. Pag may nakitang sira kahit konti ay huwag nang subukang gamitin. Huwag iangat ang sasakyan kung may tao sa loob nito. Huwag na huwag i-overload ang lifter at baka bumigay at mahulog ang sasakyan. Pang-apat, jack and stand safety. Kung walang lifter ay pwedeng iangat ang sasakyan gamit ang hydraulic jack. Pagkatapos may iangat, ay nilalagyan naman ng jack or jack stand para manatiling nakaangat ang sasakyan. Dapat ay nakalagay ang stand sa tamang lalagyan tulad ng frame na sasakyan. Huwag na huwag magsimula ng gawain sa ilalim ng sasakyan kung hindi tama ang pagkalagay ng jack stand. Pwede maglagay ng mga gulong sa gilid ng frame para masiguradong direktang mahulog ang sasakyan kung bumigay ang stand. Panglinga, electrical safety. Kadalasan ng mga gawain sa sasakyan ay may electrical system at ang source nito ay ang baterya. Ang mga sumusunod ay mga paalala sa mga gawaing kalakip ang baterya. Magsuot ng safety goggles at suot na pangprotekta dahil ang electrolyte ng baterya ay nagsasanhi ng corrosion. Siguraduhin malayo sa mga apoy o mainit na lugar kung may gawain
nakaugnay sa baterya. Huwag maglagay ng mga tools o kahit anong metal sa ibabaw ng baterya dahil magsasanhi ito ng short circuit sa mga terminals nito. Dapat i-check ng mabuti ang polarity ng mga terminals bago magkabit ng charger. Ang susunod ay work area safety. Ang auto repair shop ay ang pangkalahatang lugar kung saan nagkukumpuni ang mga mekaniko. Ito ay dapat panatilihing malinis at organisado kahit sa mga oras na may trabaho upang maiwasan ang mga aksidente. Ang mga langis o kahit na anong chemical na nasa sahig ay maaaring magsanhi ng malubhang aksidente, kaya dapat itong linisin agad. Siguraduhin na may sapat na espasyo ang mga makinarya upang walang sagabal sa pagkilos. Ang mga highly flammable na mga bagay at chemical ay dapat nakalagay sa hindi mainit at walang spark na mga lugar. Napaka-importanting malaman kung saan nakalagay ang mga fire extinguisher kung sakaling may apoy at dapat hindi mataranta kung meron man. Importante ang mga manggagawa ay marunong gumamit nito. Ito po nagtatapos ang ating maikling talakayan tungkol sa auto repair shop safety. Maraming salamat. Mapriso ka. Angay na dili. Mapriso ka. Sunod. Ay no. Wala ni labot. Kaya mo man ni katong tinukuan, wala man tayong ignition switch. Katong ibag una ko. Sige na sir. Hawa daw mga choy. Sige daw. Palong.
Today, we will discuss hydraulic clutch parts and construction. Number 1. Clutch pedal. The clutch pedal is the primary part that engages a clutch in a vehicle. The clutch disengagement process starts when a driver presses the clutch pedal. Number 2. Master cylinder. As the name suggests, it is primary hydraulic cylinder in which the clutch fluid is applied at high pressure with help of a piston present inside the cylinder. The clutch fluid reservoir is connected to the master cylinder, which supplies the clutch fluid when the clutch pedal is pressed. Number 3. Pressure pipe. It supplies the fluid from the master cylinder to the slave cylinder at high pressure to operate the clutch. Number 4. Slave cylinder. The slave cylinder is the second hydraulic cylinder present in the system. It consists of a piston rod that is connected to the clutch release fork. The fluid from the master cylinder enters the slave cylinder and presses against the push piston rod, which in turn actuates the release fork. Number 5. Release fork. The clutch release fork is connected to the slave cylinder at one end, and another end is connected to the clutch shaft, which has the clutch release bearing mounted on it. When the clutch pedal is pressed, it is used to press the release bearing on the diaphragm to apply pressure on it. Number 6. Release bearing. Clutch release bearing is mounted on the clutch shaft. It presses against the middle of the diaphragm spring when the clutch pedal is pressed. Number 7. Diaphragm spring. The diaphragm is a semicircular or C-shaped spring. It is mounted on the pressure plate and is used to maintain pressure on the clutch plate. Number 8. Pressure plate. The purpose of the pressure plate is to push the friction plate against the flywheel. It is kept under pressure with the help of the diaphragm spring. When the clutch pedal is pressed, the diaphragm spring pulls away from the pressure plate clutch plate, which causes disengagement of the engine from the transmission. Number 9. Spline sleeves. The spline sleeves are located between the friction lining of the clutch plate and the pressure plate. The pressure plate keeps the spline sleeves under the pressure to keep the clutch engaged. When the pressure plate releases pressure, the spline sleeves to pull away and it disengages the engine from the transmission. Number 10. Clutch plate. The clutch plate is held between the pressure plate and the flywheel. It has friction lining on both sides of its surface. The frictional surface creates friction between the flywheel and the pressure plate. The friction between them is responsible for producing or interrupting the power flow between the engine and the transmission. Number 11. Flywheel. The flywheel is the part that is connected to the engine crankshaft at one end and the clutch plate at the other end. The flywheel is responsible for transferring the flow of power from the engine to the transmission through the clutch plate. So, those are the parts of the hydraulic clutch. This is now the construction of the whole hydraulic clutch assembly. I will show you now a video of how hydraulic clutch assembly works. Clutch system is a device that regulate the engine power to the transmission. This device will constantly cut and connecting the power to the transmission. But how that work? Today I will show you the animation that explain how manual clutch work. Manual clutch works using the clamp principle. You can see this animation. There are 3 plates. The red plate is connected to the input shaft, while the blue plate is connected to the output shaft. If the red plates clamp the blue plate, the power from the input is passed to the output. But if the plates are stretched apart, the input power is cut off. That is the basic principle of manual clutch. Now let's learn in more detail. This is the anatomy of the manual clutch on car. The clutch has 3 main parts. First, the flywheel. Flywheel is an input device that connected to the engine crankshaft. It functions as a drive plate. Second, the clutch disc. Clutch disc is an output plate that connected to the output shaft. It used to receive the engine power and transmit it to the transmission. And finally, there is pressure plate. This plate serves to clamp and stretch the clutch disc to the flywheel. To keep the clutch disc strongly attached to the flywheel, we need a spring. However, the spring used in this clutch is shaped like this. This is a diaphragm spring, which is unique. If you press the center of spring, the outer side will move visit the center.
This movement is very important for the clutch. Then there's the clutch housing. Its use as a place to install pressure plate and springs. Clutch housing is bolted to the flywheel and the pressure plate is installed into the clutch housing. So, the pressure plate will rotate according to the flywheel rotation. Finally, there is a clutch release mechanism. It consists of a release bearing, clutch lever, clutch cable, and clutch pedal. When we press the clutch pedal, the clutch lever moves forward to push the release bearing. It compresses the diaphragm spring. That pressure causes the diaphragm spring leverage the pressure plate, so the clutch disc and flywheel are distancing. It makes the clutch disc is not rotate, even the flywheel rotate tightly. So the engine power is not transmitted. When we release the clutch pedal, the spring will returns to the starting position. Thus, the pressure plate presses back the clutch disc. And the plates are connected back. It makes the flywheel rotate and engine power is transmitted to the transmission. Why didn't the slip occur? If you see deeper, the clutch disc has rough layer. This layer prevents slippage when the plates are rubbing together. That's how the manual clutch work. Subscribe to support us and stay tuned for the next video. Now, let us have quiz. Please answer it honestly. Today, we will talk about brake system, its types, and operation. Let's start by understanding two important braking concepts: kinetic energy and friction. Kinetic energy is the energy possessed by an object in motion. Take, for example, these moving blocks. Their speed and weight combined give them kinetic energy. A heavier block will possess greater kinetic energy. Similarly, a faster moving block will also possess greater kinetic energy. Now, it's important to note that energy cannot be created or destroyed. It can only be converted from one form into another. So, how do we slow our moving block once it's in motion? Well, we can convert its kinetic energy to heat using friction. But what is friction? Friction is the resistance an object experiences when one surface moves against another. As you can see, our block is now sliding along the floor, and friction is converting its kinetic energy into heat energy, slowing the block and eventually bringing it to a stop. A heavier or faster moving block possesses more kinetic energy. This means that more kinetic energy is converted to heat as friction slows the object. Now, let's take a look at a light vehicle braking system. At the front of our vehicle, we have disc brakes. They use calipers to squeeze a pair of brake pads against a brake disc, creating friction. The friction generated converts kinetic energy into heat, slowing the wheel.
Some vehicles have disc brakes on both the front and rear wheels, but in our example we have drum brakes. Drum brakes contain brake shoes. Friction is achieved by pushing these shoes against the surface of a rotating drum. Again, the friction generated converts kinetic energy into heat, slowing the wheel. Both disc brakes and drum brakes are controlled by a hydraulic system. When the brake pedal is pressed, hydraulic fluid is forced through hydraulic lines, activating the brakes. Rear brakes can also be controlled by a parking brake to hold the vehicle whilst parked and for assistance on hill starts. And that's the basics of a light vehicle braking system. Now, let us discuss the two primary types of braking systems in passenger vehicles, namely disc brake and drum brake. Let's take a look at the components found in a typical drum brake system. We have the backplate assembly, the brake drum, the wheel, and the wheel nuts. First, we will take a look in more detail at the brake drum and backplate assembly. Brake drums are generally made of cast iron, which conducts heat well and is slow to wear. The drum rotates on the axle and wheels, providing the friction surface when the brakes are applied. Next, we have the backplate assembly. The backplate assembly contains all the components required to operate the drum brake. Let's explore each of these components in turn. The backplate remains stationary and provides a fixed base for the other components to attach. Next, we have the brake shoes. Brake shoes consist of a steel frame fitted with friction material or brake lining. This material is bonded or riveted to the outer face of the shoe frame. There is a wheel cylinder. The wheel cylinder is connected to the hydraulic system and contains pistons which are forced outwards by hydraulic pressure when the brake pedal is pressed. Shoe retaining springs pull the brake shoe down onto the backplate, keeping it in position. A tensioning spring is fitted to the shoes. When the brake pedal is released, hydraulic pressure is reduced, allowing the tensioning spring to withdraw the wheel cylinder pistons and pull the brake shoes away from the drum. This allows the wheel to rotate freely once more. Let's take a look at the components found in a typical disc brake system. We have the wheel hub assembly, the brake disc, the brake caliper assembly, the wheel, and the wheel nuts. The wheel hub assembly attaches to the chassis of the vehicle and holds the brake disc and wheel. A bearing inside the wheel hub assembly allows the wheel and brake disc to rotate smoothly. This vented brake disc consists of two round metal plates, inside which there is a metal venting system. Brake pads squeeze against the disc to create friction, slowing the wheel. Friction creates high levels of heat, but the venting system reduces this heat by helping to circulate air, cooling the disc. The brake caliper assembly provides the mechanism for squeezing the brakes against the brake disc. It typically comprises of a caliper body, carrier, and brake pads. First, let's look at the caliper body. When the brake pedal is pressed, pressurized hydraulic fluid pushes out the piston. When the brake pedal is released, the piston reverts back to its original position.
Externally, an outer seal and dust boot protects the piston from dust and contamination. Next, we have the carrier, which is a cast metal frame mounted to the vehicle. It holds the brake pads and caliper body. Two slider pins allow the caliper body to slide back and forth as the piston moves. Brake pads squeeze against the brake disc and produce the friction required to slow the vehicle. At the back of the brake pad there is a shim, which is designed to reduce vibration and noise. Next, we have the steel backplate, which provides the rigid base for the friction material and solid mounting to the caliper piston and carrier. An underlayer, sandwiched between the backplate and friction material, bonds the two together and acts as a thermal barrier to stop heat being transferred from the pad to the caliper. Finally, we have the friction material, which is made from a variety of compounds designed to offer a combination of stopping power, longevity, strength, and comfort. The brake pads are often held in place by springs, pins, or in our case, a clip. These accessories should always be replaced when brake pads are changed. Now, let's see how these components all work together. The brake pedal is pressed and pressurized hydraulic fluid enters the caliper body. Hydraulic pressure pushes the piston out, first forcing the inner brake pad against the inside of the brake disc. As this happens, the inner piston seal deforms. Now, the inner brake pad cannot travel any further, so hydraulic pressure forces the caliper body back along the slider pins, pulling the outer brake pad against the outside of the brake disc. When the brake pedal is released, the inner piston seal reverts to its original position, withdrawing the piston. Let's take another look at this again from above. Pressurized hydraulic fluid enters the caliper body. The piston pushes the inner brake pad against the brake disc. When the inner brake pad reaches the extent of its travel, the outer brake pad is then pulled against the brake disc, slowing the wheel. And that's the basics of a typical disc brake system. So, let us now proceed to how does hydraulic brake system operate. Let's take a look at the components that make up a typical hydraulic braking system. We have the brake pedal, the push rod, the servo, the master cylinder, the reservoir, and hydraulic lines. The brake pedal transfers the mechanical force applied by the driver to the push rod. The push rod transfers the mechanical force applied by the brake pedal through the servo to the master cylinder. The brake servo or vacuum booster assists the driver by applying additional force to the braking system. The master cylinder converts non-hydraulic pressure from the driver's foot on the brake pedal into hydraulic pressure. When braking, pistons with seals and springs in the master cylinder create hydraulic force, which pressurizes the entire hydraulic system. Brake fluid returns to the master cylinder when pressure is released. The reservoir holds sufficient brake fluid to stop air getting into the hydraulic system.
Finally, we have the hydraulic lines, which carry the brake fluid to the front and rear brakes. Now, let's take a look at the hydraulic system in action. Here we can see the wheels turning. Pressing the brake pedal extends a push rod through the brake servo and into the master cylinder. The master cylinder pressurizes the entire hydraulic system and forces brake fluid through the hydraulic lines. Releasing the brake pedal reverses the process. The hydraulic pressure on the entire brake system is reduced, allowing brake fluid to return to the master cylinder. A combination of seals in the caliper and springs in the brake drum then return the brakes to their original position, allowing the wheels to turn freely once more. Brake fluid travels through the hydraulic lines, applying pressure to the caliper or wheel cylinder pistons, which in turn create the friction force required to slow the wheels. And that's the basics of how a hydraulic brake system works.